Hello, good afternoon mga ka-riders. Welcome back to my YouTube channel. So, matagal-tagal din po tayo hindi nakapag-upload ditong rides natin. Siguro December 12 pa ata yung huling rides natin. Pumunta to tayo ng Sechutara sa San Jose Tarlac. So ngayon po, lang po tayo ngayon, full speed. Punta po tayo sa National Park ng Manilwag dito sa mga Taram, Pangasinan. So samahan niyo po ako. Pagpag lang po at masyadong marami tayong taba na sa katawan. Dulot ng maraming pagkain noong bagong taon at Christmas. So let's go mga riders. So ito na po yung crossing papuntang Manilwag Hot Spring. So pag galing po kayo ng bayan ng mga Taram, kakaliwa po dito. Oh no! Tapos pag galing po kayong Manila, siyempre kakaliwa po kayo. So ito po, punta po tayong bundok. Medyo mahaba-haba pong ahon pero banayad po ito. Banayad po yung ahon dito sa puntang Manilwag Hot Spring o yung Mount Malabobo. So last time po pinagbawalan dito na pumasok kasi nga nagkaroon na encounter dito sa tabi ng barangay nitong Manilwag. Pen ng palay. So usual, ito po nyo dito palayan at nagkaroon palayan pa rin. So papasok na po tayo sa barangay Malabobo. Ay nako, ano yun, may checkpoint. Salamat, nakalagpas tayo sa checkpoint. Ayan po yung bundok. Zoom natin konti. Zoom pa konti. Zoom pa konti. Zoom pa konti. Ito yung bundok. Konti na mga po tayo dun sa paahon, medyo makunat. So ito po, medyo tricky itong daan na to kasi akala mo patag siya pero pinatsak mo makunat. So pag pinalihin po to at kamali ka ng approach, sigurado kakapusin ka dun sa malapit sa tulo sa bucket dun kasi may huling ahon dun. Minsan pag mali approach yun, kinakapos. So ito medyo banayad lang tayo sa pagbatyak. So ito po yung harap natin, diriki talaga siya, harap ng patag. Yung harap natin, kita nyo nga, harap siya, patag. So ito banayad yung patyak natin. Ayun, hindi tayo kapos. Yun lang, may farm na dito, dati walang farm dyan. Parang uulan, madilim ang kalangitan. So sana hindi umulan para matapos natin itong patsak natin ng malalaki. Hanggang dito lang tayo, bawal daw. Ayun. Oh no! So hanggang dito lang tayo, balik na lang. So balik tayo mga ka-riders. Dito na lang tayo sa tukok.
ate oh, galing kumuha ng module. Very good ate, shout out sa'yo. So doon po tayo galing kanina. So umikot lang po tayo. Ito yung kabilang side niya, right side niya nung isa yung papuntang Maliliwag. So dito po tayo punta. Doon. Banda ron. Barangay Sapang na po. Yung halimaw. Eto na, ahon. Yeah. So, stop over muna tayo dito at medyo magandang view. Tingnan niyo po. Ayan, tubig. Ayan. Masarap maligo ah. Sa tingin nyo mga ka-riders, pwede ba? Pwede siguro. Tampisaw tayo saglit. Let's go! No, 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 no. Nakaligo naman tayo dito. Okay na rin, libre ba? Tapos na po tayo maligo, so pauwi na po tayo at ito po, madilim na. Baka abutin tayo ng gabi. So let's go mga riders. So ito po, kinabi na tayo. First kaya natin po tayo sa plaza. Yun natin. No? Kukulit yung dancing fountain nila. Daanan po tayo sa left. Tapos pataas doon. Ayan po, nag-operate po yung dancing fountain nila. So ayan po yung dancing fountain. Yan, nasa likod. Dancing fountain ng Mataram. So,